Mga katsyan! Hay ka dyan. Mura eh! Buhatag ng mga katsyan! Bihasan nila ito. Bihasan nila ito punuan sa Langka mga katsyan! Tuh, nabihantik ay! Ano wala siya. Ito, ano ko sa TV na. Ang gamay lang kung sa darutan. Buhay probinsya mga katsayan! Swihi! Muna itong trademark. Dari agi mga katsayan, so anion pagsaka og nangka. Kaya maputol ang sanga ba? Atong tanawon to mga katsayan sa babaw. Yang murag mawawan yun. Kung kuhan ka ng hinugba. Ginoo. Okay. Tik-tik. Ang sachi? Namatay, hilaw man dahil. Hilaw. Tawa pa naman yung Hilaw maho. man. Tawa na ni maho. Hilaw mga katsayan. Why ayo? Why ayo pagsaka? Hindi ko narog na og. Woohoo!